Good day mga kabersatil! Ang ginagawa natin ngayon, gumagawa tayo ng framing, na flat bar. Diyan natin i-dedicate yung mga tarpaulin signage para sa school. Doon sa mga room nila. Nasa taas ng door, ilalagay natin. Lagyan mo natin ng metal primer. Ang bawat kanto niyan, yung 4 na kanto ay may mga butas na yan. Para dun sa screw, i-screw pa natin yan doon. Mga 11 piraso yan. Kakabit natin kasi marami pa tayong gagawin dyan sa school. Kaya una nating ikakabit yan para unti-unti matapos natin pati yung iba nating mga dapat magawa dyan. Lalagyan natin ng rugby. Yung framing nating flat bar. At yung tarpaulin, lagyan din natin ng rugby sa bawat gilid paikot. At pag natuyo na, tsaka natin ididikit dyan para kapit na kapit siya. Yan, babanatin natin ang gusto. At maya-maya ikakabit na natin yan doon sa school. Andiyan na tayo sa office. Naikabit na rin natin isang signage dyan sa taas ng door. Ang ginagawa natin ngayon, yung biometric. Para dyan natin install. Ni-screw lang din natin. Pag na-screw na natin, sasalpak na lang natin yung gadget nila. Yan, mukha ang ipinagtatapat dyan. Tatapat mo lang mukha mo dyan, okay na. Yung nga sa taas, yung para sa kamay yun. Halos okay na yan. Yung wire na lang ang inaan natin na para mas set up ng gusto. Yan. Okay na. Tapos na yan. Lipat tayo sa kabila. Dito tayo sa clinic. In-screw na natin ng diretso yan dahil kahoy naman. Napa-screw na yan diretso. Dito, binutasan natin yung pader. Nag-drill tayo. Kasi lalagyan natin ng tocks. Tsaka natin i-screw. Tibay kasi na may framing na flat bar. Screwdriver lang muna ginagamit natin dyan sa mga pag may butas na para medyo hindi masyadong ay mga estudyante kasi dyan. Klase sila. Andito na tayo sa canteen. Wala nang tao. Nagsibalikan na sa kanilang mga room. Yan, dito na yan sa kabila. Sa kabilang building na tayo. Bandang baba, nasa library. Andyan sila ma'am at si sir. Nasa taas na tayo. Yan yung panghuling room na kung saan yan ang last na kinabitan natin.
lunchtime na yan, kaya ang mga estudyante hindi na sa baba. Lumabas na sa mga room. Ayan po mga kabersatil, salamat sa panonood. Please like, subscribe, and share.